Okay, thank you so much sa kawaan ka minuto sa paglumpag, paglintuad, paglintubaw sa mga argumento nga gipadayag ni Reverend Father Darwin Gitgano. O karon ang gilintubaw nga mga argumento ni Father Darwin Gitgano iyaning ipabarog pagbalik pinaagi sa pagkunis-kunis sa gipabutyag, gipabuhagay sa negative side. So, rak-rak sulod sa napulog 5 ka mga pangutana. Questions number 1, 2, 3, 4. Proceed. Test. Unya ra padre ha. Ako lang ihangyo ba. Kanang mga utana ka dayon dito sa tubag niya imong oras ng utana ra baga unya mo syagit niya. Unya na lang sila syagit kung kuan. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ato nga ngayon, there was already warning number 1. Okay? Ang yun ato ang publiko para makuha gyud ang kamaturan. Ang ato lang ang yun, hilom lang ta o niya paminawa ang tanan nga tubag. Okay? O niya rata mo siyagit, ini-end na sa maong debate. Pwede sad, i-replay man kini, o niya ra mo siyagit sa inyo pag-replay na. Not this moment! Proceed with questions. Salamat Mr. Moderator, salamat po Pastor Ian. Unang pangutana, sa tima na to na imong gipirmahan nga pamatud-an nga Roman Catholic Church ang nag-compile sa buong Biblia. Ang pinirmahan mo, nag-compile ng buong Biblia o nag-compile ng partial na Biblia? Anong napirmahan mo? Okay, Base sa tima. Ang napirmahan ko po buong Biblia. That's why ang old at saka new kayo dapat nag-compile. Kasi po ang buong Biblia, old and new, according to the definition, the Bible is the old and new. Kaya nga, uunahin natin ang Old Testament, Padre, pagkatapos New Testament. Kaya ang aking pinatutunayan, Old and New Testament, na hindi mo matutulan. Next question. Salamat. Sang-ayon ka ba nga sa Bible scholar na Baptist, sabi niya, ang nag-coin sa term Old Testament? By the way, Bishop. excuse. Protocol, we request the speaker to please stand. Proceed with question number 2. Protocol on debate. Sorry. Sa kapatid na Arian, sang-ayon ka ba sa Baptist Bible scholar na si Lee Martin MacDonald na ang nag-coin sa term Old Testament si Bishop Melito of Sardes? Yes or no? Yes, sang-ayon po ako na siya ang nag-coin. Again, ang nag-coin, nagpangalan, hindi po kasali or hindi po katulad sa nag-compile. Ang tema po, compile, hindi po coin. Next question. Sunod na tanong. Protestante ba siya o hindi? Yes or no? Protestante, okay? Protestante po siya. Kaya nga, sabi ko, yes, walang problemang coin. The topic is compile. Bakit katatakbo siya? Coin. Mr. Moderator, hindi niya sinagot yung tanong ko. Sabi ko po, Okay. yes. Sabi ko po, By the Protestante way, siya? yes. Si Melitos? Bishop Melitos? Protestante? Hindi mo nalagyan ng ano, refresh. Kaya kapatid, Kaya, makinig ka. hindi mo nalagyan ng Bishop Melitos. Akala ko yung nagsabi si Baptist pa. Sige. So, ang tanong ko ay si Bishop Melitos. Ayun. No. Okay. Ang nagsabi nito, ang Bible scholar na kasama mo. Okay? Si Bishop Melitos ba protestante? Yes or no? Ayan. No, hindi po. Dahil po, hindi rin po siya Romano-Katoliko. Ngayon, eto po, kahit na Romano-Katoliko pa yan, kahit Romano-Katoliko, again, lagi mo saba. silence. Di lagi mo kabuntos. Yung saba. Warning number 2. Aba kayo. Palihog, it's warning number 2. Yes. Palihog, atong respetuhan ang mga debaters. Ang Baptist, lagi lang. If you want to shout, replace our debater.
come here. Oh, okay. Ikaw. And please respect para mahimong hapsay among debate. Proceed, suspend the timekeeper. Sunod na tanong. Hindi pa. Okay, wala pa Sagot matubag. Napa ko Proceed with the answer. Resume. Yes, 28 seconds pa ko. Kahit na ipagpalagay natin nga na Romano Catholic, again, Cohen po, nag-Cohen ng Old Testament, hindi naman nag-compile eh. Nabasa mo ba compile? Diyan wala. Cohen the Old Testament, kahit ngalanan mo ko ng Old o New, may Bible na na-compile before you. Next question. Sunod na tanong, kapatid. Dahil, ano ba? Protestante ba siya o Roman Catholic? Okay, sabi ko nga, hindi protestante, no. Hindi rin Roman Catholic. Okay? Pero kahit Roman Catholic nga, out of topic kasi nga siya raw nag-Cohen. Hindi po siya nag-compile. Remember the topic, compile, hindi Cohen. Next question. Sunod na tanong, kung gusto mo ng compile, basahin natin. Sinong unang obispo na nag-compile base sa history? Sino? Alam mo? Hindi. Yes or Well, no? lang pakilinaw. Compile sa Bible. The whole Bible, base sa history. Sinong obispo? Okay. Mr. Moderator, objection. The question is loaded question. It is loaded question because ang pangutana sino. So I have to answer kinsa, which is walang obispo na nag-compile sa Old Testament. I cannot answer a loaded policy question. Sunod na tanong. You may enjoy the constitutional provision to remain silent. And you may have to rebut it during your rebuttal period. Okay. You may answer, you may not answer if you cannot answer. Yes. And so, proceed with question number 4. Sunod, pangutana dito sa The Testament, sabi dito, Bishop Eusebius of Caesarea, the man who first compiled this list, who is considered early history of Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter of the history of the Bible. It is the writings of Bishop Eusebius that provide the first complete Question? surviving list of what precisely the Christian Bible should contain. Nabasa ko na nag-compile si Bishop Eusebius base sa history, sang-ayon ka ba nito? Yes or no? Hindi po, dahil malinaw po ang binasa ko eh. Si Bishop Eusebius, wala pa siya, may Old Testament na. Meron na. May Septuagint na bago pa ni Jesus Christ. So bakit mo ako tatanungin yan? Actually, ang daming references ko, wala po dito nagsabi si Bishop Eusebius nag-compile ng buong Biblia. Wala ho. Sabi mo kanina, kapatid, Hindi na pa ako wala tapos. Hindi pa ako tapos. 1 minute. I have 1 minute. So, ibig sabihin po, kailangan ang tema mo, yung Old and New Testament, dapat kayo nag-compile o si Eusebius. Hindi eh. So, palpak po ang tema. Next question. Sabi mo kanina, walang nag-compile. Pero nabasa ko ngayon, Bishop Eusebius of Caesarea, the man who first compiled this list, who is considerable figure in the early history of the Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter in the history of the Bible. Sabi mo kanina, walang nag-compile. Pero ngayon nabasa ko na Bishop Eusebius, the first man who compiles the Bible. Sang-ayon ka ba nito? The whole Bible. Okay, hindi ho ako sang-ayon. Kung sasang-ayunan ko yan, Padre, maniniguro ako na maproblema ka dahil ang turo mo ang nag-compile ng Bible si Damasus, ngayon si Eusebius na. Sino ba talaga? Kaya nga, ko na lang yan para at least hindi ka masyado maipit mamaya. Sunod na tanong. Sasagutin natin yan mamaya. Sunod na tanong. Ito ba si Bishop Eusebius? Protestante? Yes or no? Hindi protestante, Hindi protestante. hindi rin po yan Romano Katoliko, I believe. Okay?
At ang atin po ngayong patutunayan yung pag-compile ng Old and New Testament. Kung paninindigan mo yan si Eusebius, again, mapoproblema ka mamaya, tatanungin kita sa video mo. Next question. Sunod na tanong, kapatid. Nandito na naman yung aklat ng Bible scholar na The Moody Handbook of Theology, si Dr. Sloan. Dr. Inns. Sabi niya, meron ng partial compilation sa Old and New Testament. Sabi dito the New Testament canon when Saint Athanasius wrote in AD 367. Sa ngayon ka ba na si Saint Athanasius ang nag-coin din sa term nag-compile sa 27 New Testament? Sa ngayon ka? Hindi ho. Yes or no? Hindi. Hindi. Dahil si Athanasius po, siya po ang unang, siya po ay may lista. Meron po siyang lista. Pero again, bago po si Athanasius may Old Testament. Pero kung sasabihin mo siya ang nag-compile ng New Testament o kaya ng buong Biblia, wala naman akong nakita na siya ang nag-compile ng Old, siya ang nag-compile ng New. If meron siyang lista, katulad sa ibang mga tao may mga lista din, because Eusebius is later na nung natapos ang New Testament, natapos na po, meron ng Septuagint, meron ng Old Latin Bible, may New Testament, ipinanganak si Athanasius, so he is not the one who compiled. He can do list, pwede siyang magsulat kung anong lista niya, pero may na-compile na. The tema is compiled, not giving list. Sunod na tanong, sangayon ka ba sa inyo ding Protestant Bible scholar ninyo na si Clement of Rome, meron siyang partial listing of the Bible? Clement of Rome, sa taong 1st century, yes or no? Yes, may partial listing, walang problema. Again, partial pa, listing pa. Walang buong Biblia, walang compile. O paano mong sasabihin sa akin, gagamitin mo sa akin, gayong wala naman yan sa tema, Padre? Next question. So sangayon ka na isa sa mga nagbigay ng listing kahit hindi pa kumpleto si Clement of Rome? Yes or no? Meron ngang Yes meron ngang listing. Yes, or yes. no? Yes, may listing na kulang. Kulang. Listing. Kanina nga tinanong kita parehas ba yung listing at saka compile? Sabi niya, no, hindi parehas. O bakit mo yan ano sa akin? That is listing. Can you read the word compile there? Hindi ho. Kaya kailangan mong basahin yan, compiled, the Old and New Testament, para mapatayo mo ang tema mo. Next question. Sunod. Sa ngayon ba ka na si Saint Polycarp, meron din siyang partial listing? Yes or no? Sa taong 110 AD. Yes, pwede po, may listing. Maraming naglilista. Miletus, Athanasius, meron din pong lista yung mga ibang mga naglista. Hindi nag-compile. Mamaya, gusto kong sabihin mo sa mga tao na ang paglista ay pag-compile. I challenge you. Sabihin mo sa kanila, parehas ang lista, parehas ang compile. Sige. Next question. Kung hindi si Bishop Eusebius ang first na compile, sino? Sino? Okay. Mr. Moderator, gusto kong linawin niya sino. Old and New Testament? Old lang? Old and New. Okay. Good. At least malinaw ba? Old and New. So sino, kung hindi ro si Eusebius ang nag-compile ng Old and New Testament, sino? Okay. Naon ba ito? Naon ba? Okay. Hindi, oras ko yan Okay. Sino? Ang Old Testament, ang Hudyo na Hudyo. Mr. Hindi Moderator, ko pangalanan. Old Bible, Mr. Moderator. Not the Old Testament compilation, but the whole Bible. Dahil nakita ko dito, si Bishop Eusebius ang nag-compile the whole Bible. Ngayon, dahil negatibo ka, kung hindi si Bishop Eusebius, sino po? Okay, ito. Mr. Moderator, ito po yung sagot ko Sagot ko. Mas maganda po na may sagot tayo, no? Na may makikita nyo.
mga kababayang Katoliko, atin pong pasagutin, no? Nakoy 1 minute. Pagdali. 1 minute. I have aklat niyo po ito, ha? O, Jom, ang sabi nakaano ng award ng Cardinal Sinpok, sino raw ang nag-unang nag-compile? Pasagutin natin aklat nyo. And the apostles and their followers compiled the New Testament. whole And then Bible the yung Old pasag- Testament. The Old Testament is the Jews. Okay? Okay, Mr. Yan. Moderator. Ayan po, Objection, Mr. Moderator. Okay. Clarify. Silence. Clarify the issue and silence. Okay, proceed with the question. Proceed po. Ay, be responsive, kapatid na Rian. Objection, Mr. Moderator. Ang binabasa niya, New Testament. Ito ang binabasa ko, the first who compiles the All in New is Bishop Eusebius. Kung hindi si Bishop Eusebius ang nag-compile ng buo, mga first century po ito, sino po? Sino? For the benefit of the public, Yes. agatong klaruhon mao, gipamatudan sa affirmative nga si Bishop Eusebius mao'y nag-compile sa Old and New. In other words, ang tibuok balaang kasulatan. Considering nga ang negative side may object man, so ang question, kinsa ba if dili si Bishop Eusebius nga mao'y nag-compile sa Old and New, the entire Bible, who is that person? Not the Old, not the New, but the entire Bible. Yes. Ang aking sagot po kumpleto eh. Ang Old Testament kinumpile ng mga Hudyo. Ang New Testament kinumpile ni Paul and the Apostles because the Apostles already have the Old Testament. Silence. Kaya ang aking sagot, Silence. magkaiba po yung Old, magkaiba po yung New na nag-compile. Mas unang Hudyo sa Old, tapos ngayon kinumpile Objection, ng mga Mr. Moderator. Apostles. Dahil may document tayo na buong Biblia nag-compile sa first century. So ngayon, dahil negative ka, ipakita mo kung hindi si Eusebius, Bishop of Caesarea, sino po? Ipakita mo yung document mo dahil pakikita ko itong document namin. Yes, counter objection, Mr. Moderator. May counter ako eh. Ang sagot niya sino? Sinagot ko po, mga Hudyo at mga apostles according to this book. Kung ayaw niya yun, nasa kanya, tirahin niya ako sa rebuttal. Nasagot ko yung sino. Objection, Mr. Okay. Moderator. We cannot compel the speaker to answer what he cannot answer. So, just rebut. He challenged na kung doon na may mga puntos, you can reserve it on rebuttal. Proceed with the question. It is admitted, he cannot replace Salamat, Mr. in the Moderator. absence. Okay. So, basta document lang ang sa atin. So ngayon, nandito naman ang document ni Martin Luther's work, Sermons of the Gospel of St. John. Sabi niya dito, yes, we ourselves find it difficult to refute it, especially since we concede, as we must, that so much of what they say is true, that the papacy has God's word, the office of the apostles, that we have received holy scriptures. Sabi niya dito, we have received the holy scriptures. Ang tanong ko, nagsisinungaling ba si Martin Luther nito o nagsasabi ng totoo? Okay, si Martin Luther po ay nagsisinungaling yan. Bakit? Bakit? Ang dami ko... Silence. Silence. Palihog, for the benefit of the audience listening worldwide, gipadayag ni Father Darwin Gitgano nga si Martin Luther ang unang may protest against the Catholic Church. May admiter
kabahin sa balaang kasulatan nga mao'y gihipno sa Iglesia Katolika ug ang pangutana, nagkomedya ba, nagbinuang ba, nagtugan ba sa tinuod si Martin Luther ug ang tubag wala magtugan sa tinuod. And listen to justification, have the reasons. Yes. Oh. Kailangan po niyang kailangan po kayo makinig eh. So sabi ko, hindi po siya nagsisinungaling po siya. Ang aking pinakita, ang daming aklat eh. Wala namang Martin Luther o Roman Catholic Church doon. Si Martin Luther lang isa kontra sa libro ko, sa aklat ko. Tapos paniwalaan mo si Martin Luther. Eh bakit kayo magkakontra kung paniwalaan mo siya? Kasi kontra kami ni Martin Luther. Akala ko, kontra kayo. Bakit mo paniniwalaan si Martin Luther? Eh dapat paniwalaan mo lahat ang paniwala ni Martin Luther kung gagamitin mo siya dahil ayaw din namin nagsisinungaling po yan siya. Malinaw po sa presentation ko. Meron ng Old Testament sa wala pang Roman Catholic. Meron ng Old and New Testament sa wala pang Roman Catholic. Ba't mo paniwalaan si Martin Luther? Next question. Sunod na tanong, si Martin Luther ay hindi ordinaryo, father of Protestantism. So kung ang ama nagsisinungaling, sang-ayon ka ba sa kasabihan? Like father, like son? Alright. Okay. Yes or no? Sang-ayon po ako na like father, like... Palihog. Again, this is warning, suspend time, palihog. Okay? Please proceed with the answer. Sang-ayon po ako sa prinsipyong like father, like son. Si Martin Luther, anak nyo, galing sa Romano Katoliko. Ito. Si Luther po, hindi po kasamahan ng Baptist. Hindi. Lutheran si Luther. Baptist po ang kausap mo. Hindi Lutheran. Next question. Dahil si Martin Luther, anak nyo, sinungaling. Like father, like son. Hindi naman namin yan father, hindi namin son. So kayo po ang my father niyan. Akala mo. Okay. Ano ba si Martin Luther? Father of Protestantism or father of Catholicism? Okay, Okay. Time. Tapos na ang napulog 5 ka minutos.